Arr. Madam, duslak si Madam Pearl, oy. Kaga-aga, oy. Ayan. Hi, host ko maganda waiting for you. Ayan, kaga-aga naman ni Madam Pearl, oy. Madam Pearl. Aga mo, madam, ah. Ayan, Lanis Ayos kung maganda waiting for you. Ayan. Hoy, Inday Laniski Vlog, di ba? Opening ka. Opening ka, Inday, oy. Ayan. Can you pa? Madam Pearl. Kaga mo, madam, ah. Nakailata ka pa ata. Ayan. Ayan, Nelmar, Migalab shoutout. Denver Channel Lalams. Migalab shoutout, beautiful host. Ayan. Thanks everyone. Inabangan nyo na ako, ha. Rapulya, Migalab shoutout everyone. Ayan, thank you so much naman dyan. May mga nakaabang na pala. Nagano pa kasi ako mga madam, nagluto. Ayan. Tamsak danos. Oo, opening. Ayan. Ba't nandyan si Prapulya? Laneski? Kabubukas lang magmatakog sa'yo, gwapa kay Gigotom. Hindi ka naman madam na taba, ah. Sexy mo nga, ayan, oh. Ayan. Ayan, Miguel Love shout out 3 million. How are you, Madam Hoss? Alhamdulillah, I am fine. Ayan. Thank you for coming again, Prapulya. Give me thumbs up. Ayan. Oh my god, my mobile carbon. It's low battery. I didn't charge this one. Oh my goodness. Namatay na, oy. Looks maganda, Madam Hoss. Don't say that. Thank you. Maybe Laniski will jealous. Joke. Thank you. Thank you, lalabs. Propulya. Ayan. Ang Landini Hoss. Hello sa lahat ng nandito. Ayan. Travelers. Migalab shout out. Laniski Vlog. And everyone, thank you so much. Thank you. Thank you. Yan everyone, padikit po please. Ayan. Sige lang lalam. Pearl na ano, namapak lang ng good itlog, maalat gabi. Na-diet ka ata, madam, eh. Ayan, Laniski Vlog na gumawa ng kanyang bahay. Madam Pearl, nag-ano ka ata, madam, eh, nagda-diet. Ayan. Ni Madam Pearl, mga lalas, lablabin nyo yan. Ayan. Yan, Laniski, lablabin mo yan si Pearl. Talsak danos, taksal, tamsak. Ayan, salamat everyone. Thank you so much. Ayan. Thank you so much sa patamsak, Prapulya. Ayan. Prapulya lalas. Thank you everyone. Ayan. Inabangan nyo talaga si Hoss. Ayan. Thank you. Pearl, ayan. Bano Vlog, harang. Ayan. Bano Vlog, Migalab shout out lalams. Bano Vlog, thank you so much. Migalab shout out all. Ayan. Inabangan nyo na talaga ako, ha. Ayan. Kasi nagluto pa tayo mga lalabs.
totoo lang hindi pa ako kumakain ako baka tapos ng ilis ko. Natapos ako dito mga, di ba mga 4. Mamaya hanggang ano ako 5 a.m. hanggang 9 ng anong oras na ba ngayon sa Pinas is 5:35, 6, 7, 8, 9 ayan. Hanggang 9. Aling Silay Migalab shout out. Aling Silay. Ayan. Bano Vlog, thank you so much lalans. Maya na tayo magpin. Maya hintayin na natin dumami yung tao. Pearl, dating dikit ako sa'yo. Ayan. Kinalimbang mo ba yan Laniski? Puntahan mo yan si Madam Pearl. At maraming maraming viewers. Maraming tao sa kanya. Ayan. Ayan Madam Pearl, kapag pumunta sa'yo si Laniski Vlog. Ayan. Bibisitahin ka niyan Madam Pearl. Ayan sa Erin TV yan Laniski Vlog. Ayan Prapulya, thank you so much. Nagbaba ng kanyang bahay. Prapulya lalabs. Ayan. Thank you so much Prapulya. Ayan. Kasi si Biel Tamsak host. Ayan, mag-love shoutout kasi. Thank you so much everyone. Thank you. Ayan Tamsak host. Salamat sa patamsak lalabs. Ayan, 4 million in the house, mag-love shout out. Ayan. Hintayin mo nating dumami ang tao. Then after that, we will pin. Ang landi ni host. Ayan. Ang landi. Ayan, tamsak. Salamat mga lalab sa patamsak nyo dyan. Ayan. 4 million, 6 million in the house, mag-love shout out. Ayan, 6 million. Laniski, nandyan ka pa ba? Uy, lalab, Laniski. Yung ko nga yung buko. Ilang weeks ba host mag-email si Lolo sa Google AdSense? Google AdSense, kapag lalabs naka-apply ka na, halimbawa naka-apply ka ngayon, tapos hintayin mo lang mga 24 hours, ayan, magre-reply yan sa'yo kung kailan niya ipapadala yung mo Google Pin. Ayan, marireceive mo yan, mag-email yan sa'yo. Kinamagaan lang yan Dane Bird Channel, kinamagaan, maghintay ka lang ng email, meron na yan. Sabihin niya ni Lolo kung kailan darating yung mo Google Pin. Natanggal na ba high blood mo, has? Wala. Wala nang high blood, low blood na. Ayan. Laniski Vlog, Pearl, ayan. Punta muna tayo kay Madam Pearl, magpipin na tayo mga lalas. Sana yung pamamahay ni Madam Pearl. Sana to si Erin TV, ayan. Sunod ka Laniski ha, ayan. Madam Pearl. Ayan si Madam Pearl. Si magandang Madam Pearl, sexy lady, ayan. Ayan. Sexy lady, liblibin nyo yan mga lalans, ayan. Kung gusto nyo ng maraming banana, ayan. Punta kayo dyan kay Madam Pearl. Si Irene TV yan. Maraming viewers. Maraming tagahanga. Ayan. Irene TV dan Pulpak from Kasi, ayan. Salamat sa pagbitay, host. Ayan. Tapos ka na bang kumain, Madam Pearl? Ayan. Magkape ka na, mag-ano ka na, ayan. Agi atay. Victoria Tangka TV, ayan. Madam Victoria, mag-love shout out po, Madam. Ayan. Harang, salamat po sa paharang, ayan. 7 million in the house, may mag-love shout out, ayan. Ayan, Victoria Tangka TV. Ayan, lablabin nyo yan mga lalams. Si Victoria Tangka, ayan, marami rin tao dyan. Kasi OTWC from Pearl, ayan. Si Irene TV, si Madam Pearl, ayan. Denver Channel lalabs, ayan. Nilmar, na-reach mo na ba yung $10? Ayan. Nilmar. Dali kita Nilmar ha, kagabi naka-play ka rin, ayan.
Tamsak Dan Host from Jamestology. Ayan. Ang aga mo Jamestology, kagabi late ka. Ayan. Tsaka ka pumasok nung ako'y malapit ng mag-out. Ayan. Victoria Tangka TV, ayan, lalabs. Mega love shoutout sa lahat. Kasi channel OTW from Kasi Sibial, ayan. Oo, host, ayan. Sige, mag-apply ka na, Nilmar. Mag-apply ka na ngayon na agad. Bukas meron na yan reply si lolo mo, ayan. Kung kailan darating yung ano mo, yung Google Pin. Mag-reply na siya kung anong date, may date agad yan kung kailan darating, ayan. Hader Mubak, ayan, mag-love shoutout Ikwan Hader, ayan. Ikwan Muzaki from Indonesia, ayan, mag-love shoutout to you lalabs. Jamestology, salamat sa pag-play host, ayan, walang ano man lalabs. Nelmar, ayan, ang planay ko kagabi si Bia, yung aking member, then si Nelmar, and then si Arthur Saban, ayan. Kahit hindi ko member si Arthur Saban, piniplay ko yun lalad. Si Juding yun si Juding. Napunta siya sa akin. Piniplay ko siya kasi malaki na yung kanyang bahay. Parang magkasing ano lang kayo Nelmar, magkasing banana lang kayo pero hindi pa siya muni, ayan. Tinanong ko siya nung isang araw na nagdadagdag na daw yung kanyang WH, ayan. Salamat naman. Baka pupunta ngayon yun kasi di siya pumunta kagabi, ayan. Nelmar, dating dikit, nagtamsak lang ako from Kasi, ayan. Tamsak Dan, Kiana, miglab shout out. Jamestology, ayan, palablab guys. Promise, sukli agad, ayan. May pa-promise pa si Jamestology, ayan. And lablabin nyo si Madam Pearl. Laniski Vlog, nandyan ka na. Umalis na ata to. Ay, kailangan pa bang mag-apply ulit, host? Naka-apply ka na ba? Hintayin mo na lang. Wala pa bang? Hintayin mo yung reply, lalabs. Di ba about sa Google Pin, kailangan mong i-apply yan, lalabs. I-request pala, ayan. Request mo siya, Nilmar. Hindi yan sa'yo ipapadala ni Lolo ng automatic. Kailangan mong i-apply yan, lalabs, Nilmar. Ayan, Victoria OTW from Kasi Sebial. Ayan. Victoria Dan Pulpak from Kasi nagawa ng kanyang Kasi Sebial. Salam Kinal from Ekwan Museki. Ayan. Kasi si Bial OTW from Jamestology, ayan. Jamestology nagbawa ng kanyang pamamahay, ayan. Thank you. Victoria Tangka, ayan, thank you po, madam, ayan. Si Madam Pearl po nakapin mga lalas palablam. Hindi ko kasi alam yan, no, saan ba mag-request ho sa the lives. Punta ka dun sa Nilmar. Sa YouTube studio mo. Mamaya Nilmar, ayan. Windows security. This. Hindi ko kasi alam yan, no? Saan ba ako mag-request ho sa Pearl, hello my friend, ayan. Mamaya Nilmar, message kita Nilmar. Message kita doon sa ko, ayan. Mamaya lalabs Nilmar, ayan. Jamestology din ng Pulpak. Message kita mamaya Nilmar, ayan. Kung saan mo yan. Jamestology Pulpak, Travelers, padikit please, Travelers, ayan. Kasi Travelers OTW, ayan. Elmex, miglab shoutout, tamsak host, ayan. Ayan, Bells Lalab, miglab shoutout, tamsak host, Bells Adventure Channel. Musaki, hello my dear, from Pearl, ayan. Elmex, ayan. Elmex ng banang tamsak sa'yo, Pearl, dating dikit ako sa'yo, ayan. Sige lang yan, Daniski, okay lang yan si Madam Pearl. Didikitan mo yung iba dyan. Sige, salamat po, ayan. Migalab shout out, Alan Aquino, ayan. Alan Aquino, migalab shout out, lalabs, tusok. Dan sa nakapin pabalik po, thanks, ayan. Ang nakapin po si Pearl, anong sabi mo? Dating dikit noon, Laniski, kung dating dikit, hindi ka pa niya nasuklian, ayan.
Ayan, Madam Pearl, pasok lang naman sila ni Ski Vlog. Dan po sa'yo, James Tology, dan po, ayan. From Kiana, OFW Kuwait. Ayan, 9 million in the house, big love shoutout. Alan Aquino, ayan. Ayan yung aking member na si Nilmar mga lalabs. Si Daneberg Channel, ayan, nag-iisa lang yan. Kiana, ayan, si Kiana nagbaba ng kanyang bahay. Pearl Dan from Bell's Adventure Channel. Travelers Dan from Kasi, ayan. CBL, kasi CBL nagbaba ng kanyang. Laniski, thank you sis from Pearl, ayan. Kinalibang kanyan Madam Pearl, pupunta yan sa'yo si, si Laniski para mambanana, ayan. Ayan, Kiana OFW, OTW from Kasi, ayan. Welcome sis, ayan, Bells OTW from Pearl. Denver Channel Lalams, ayan. Message kita mamaya, Denver, ah. Nilmar. I-apply mo na agad yan, Nilmar, kasi para dumating na yung Google Pay mo, para ano ka na. Sweldo na si Nilmar, yehey! Ayan. Ayan yung aking member na si Ebs, Mamalinsa, palablab mga lalams. Binababa siya ni Nightboot, thank you so much. Ayan. Ayan, padikit po please from Travelers. Ayan. 10 million in the house, may shout out 10 million. Salamat po 10 million. Maraming salamat sa inyong lahat dyan mga lalams. Ayan. Pag ako mayahos, i-PM mo na lang ako. I-PM kita nga maya lalams. Para makapag-request ka na. Ayan. Kasi si Bieldan na kay workshop. So ipagpatuloy nyo. Magandang ginagawa nyo. Ayan. James Tology Bells, dating dikit sa'yo Dan. Tamsak sa Silent LS mo. Thank you. Ayan. Ayan, 15 million tamsak. Salamat mga lalabs. Grace Mix Vlog Dan Pulpag. Ayan. Ayan, si Silin Ganda po binababa ng ni Nightbot. Ayan. Balong Balsong Miglab Shout. Hello host. Good morning tamsak Dan po. Ayan. Balong Balsong Mula Labs. Miglab shout out. Salamat James Tology. Ayan. Travelers Dan po from Kiana. Ayan. Dan na din ako sa'yo James Tology. Ayan. FW Kiana FW Dan sa'yo Classy pabalik na lang. Kasi si Kasi yun. Ayan. Kasi si Bial pasuklian na lang po sila ni Ski Vlog. Ayan. Dan po si sila ni Ski Vlog Kasi channel. Padikit po please from Travelers. Ayan. Lablabin nyo Travelers mga lalabs. Bell's Adventure Dan from Alan Aquino. Ayan. Kiana OFW Kuwait. Ayan ang ba ng kanyang bahay. Bell's Adventure po. Ayan. Ay, bismillah. Nagulat ako may pumasok. Yung puso ko tumalon mga lalabs. May pumasok sa pinto. Yes. Wait lang mga lalas, 1 minute. Buksan ko lang yung pintuan. May papasok. May dumating. Ayan. 1 minute lang 1 minute. Nagulat ako may pumasok. Tinan mo. Tinan mo. Ah. Tinan mo. Ang lamig sa labas. Ayan, I'm back. Ayan, puntan tayo kay Laniski.
Laniski, ayan. Laniski, haha. Yan mga may pumasok lang, binuksan lang natin yung pintuan. Kasi ang pintuan namin dito ay nag-iisa lang. Pintuan sa kabila. Pintuan ng lahat, ayan. Laniski vlog dan, ayan. Laniski, pasuklaan na lang si Kiana. Kiana OFW Kuwait, ayan. Dan na sa'yo. Laniski dan, Laniski Gemstology, ay nabuman ng kanyang bahay. Ayan, Laniski Lalas, pasuklaan na lang si Kiana OFW Kuwait, dan sa'yo. Ayan, TV dan sa premiere mo po. Ayan, may premiere pala si Madam, di ko tiningnan. Ayan, may premiere pala si Madam. Oy, ayan. Ayan, tamsak, Madam. Oh my God. Madam, ano? Wala ka ditong suot? Madam Pearl? Ayos ka talaga, Madam. Oy, ayan. Slow mode is on every 40 seconds. Madam Pearl, ayos ka talaga. Ay, dito talaga kita, ayan. Oh my God. Oh, si Madam Pearl talaga, oy. Nagulat man ako, oy. Ayan. Ah, ayan. Ayan, tamsak na Madam Pearl. Laniski, nandyan ka? Punta tayo kay Laniski. Ang init yung electric pan. Uy, ayan. Laniski, nandyan. Ayan si Laniski. Malalasdan na kayo sa nakapin magtamsak. Ayan. Yan si Madam Pearl talaga. Oh, ayan. Marami na namang ano nito. Marami na namang views. Viewers. Ayan. Cheers Rabelas. Charis. Ano babasa nito? Chris. Ayan. Chris Rabelas. May love shout out. Balong Dan from Alan Aquino. Ayan. Ayan, Telzin 074. Hi, ayan. Telzin 074. Ayan, may love shout out. Karapatan natin. Ayan, balong pasuklaan na lang si Alan Dan sa'yo. Karapatan natin TV, may love shout out. Ayan. Karapatan natin. Ayan, Batang Sunstorm po binababa ni Nightboot. Telzin 074. Ayan. Nagbaba po ng kanyang pamamahay. Telzen. Ayan. Ayan, Sir Pearl, mga lalabs. Si Madam Pearl, si Madam Irene. Ayan. Please connect from Telzen. Ayan. Laniski vlog dan sa tinulang manok. Ayan, from Balong. Laniski, pasuklian na lang si Balong dan sa'yo sa tinula mo. Ayan. Ilmix, may live shout out. Salamat po, Balong Balso mo from Elmex. Ayan. Padikit po please from Travelers. Ayan. Yan, sino mo nang pumasok kanina? Nandiyan pa ba si Victoria Tangka? Si ano? Si Denver. Hanap po yung aking pen. Ayan, 8 million in the house. Migay magalabi shout out. James Tola G. Ayan. Thanks Kiana Dan sa'yo. Ayan. Ilmix tamsak sa dalawang upcoming mo. Ayan. Si Ilmix Bay. James Tola G. Karapatan natin. Ayan. Telzen. Ilmix Dan Pasukli. Ayan.
Karapatan TV, nagbuwan ng kanyang bahay. Sherwin Miguelab, shout out. Ayan. Sherwin Reyes Miguelab, shout out. Lala Telzen, ayan. Balong Balsomo. Telzen 74 done to you from Balong, ayan. Magandang umaga, host, from biyahe ni Jono, ayan. Biyahe ni Jono Miguelab, shout out. Biyahe ni Jono, ayan. OTW Balong, ayan. Balong from Jamestology. Biyahe ni Juno, ayan, nagbaba ng kanyang pamamahay. Jamestology, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Balong Balsomo, ayan. Ayan, 9 million in the house. Miging glove shout out. Lablabin po si Madam Pearl, mga lalabs. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Si Irene TV and mga lalabs. Biyahe ni Juno, ayan, nagbaba ng kanyang pamamahay. Biyahe ni Juno, palablab mga lalabs. Sunod natin si Victoria Tangka. Nandyan pa ba si Victoria? Kung wala si Victoria, si Jamestology. Ayan. Sunod si Kiana. Ayan, Elmix. May premier ka daw, Elmix. Ayan, tamsakan natin si Elmix. Elmix, ayan. Tamsak na karapatan natin TV dan. May bakas po from Elmix, ayan. Sherwin Reyes nagawa ng kanyang bahay, ayan. Ibis Mamalinta po, ayan. Elmix po, ayan. Nagawa ng kanyang bahay. Pearl tamsak dikit po, ayan. Telzen, ayan. Nagawa ng kanyang bahay. Sati, Miguelab shout out, ayan. Biyahe ni Juno, dan po sa Premier Palablab Parambalong, ayan. Braveheart 21 harang, ayan. Braveheart, Miguelab shout out. Salamat sa iyong paharang, lalams. Braveheart, thank you so much. Sati, ayan, si Sati po nagawa ng kanyang bahay. Tamsak na, ayan. Salamat sa patamsak, Braveheart, lalams, ayan. Ayan. Tamsak sa premier ng magbakas lang masuklian, ayan. Balang Balsomo tamsak. Watch po kay Rose Balsomo, dating dikit Jamestology, ayan. Palablab po yung nakapin, mga lalas, ayan. Bibi pa yung bahay niya, bibi pa. Ilan na ba siya? Masyala, nag 78 ka na lang ni Ski Vlog. Malapit ka ng mag 100, ayan. Thanks, host, ayan. Dan sa nakapin, ayan. Kalimutan ko lang iba yung bahay ko. Mali. Ayan, Sherwin Reyes, dan sa fishing mo from Elmex. Hindi ako natulog, ihos, banana pa more. Lagot ka lang, Iski, pag ikaw malit bukas, oy, ayan. Nandyan si ano, nakikinig. Si Madam. Si Madam mo, nandyan, ayan. Elmex OTW from Sherwin Reyes, ayan. Jamestology dan po, dating dikit. Ayan, malapit ka na, Laniski, mag 100. Kunting kimbot na lang yan, Laniski. Makakagrade 1 ka na, lalabs. Ayan. Kunting kimbot na lang yan, mga lalabs, yung nakapin. Ayan, Balong Balsomo po. Ayan, nagawa ng kanyang bahay. Sati. Elmix Sati dan po, walking new. Kag-ina, ayan. Kag-ina. From Elmix, ayan. Tamsak host from Chari B. Reynas TV, hello host. Reynas, Miguelab shout out. Ayan. Chari V1, Miguelab shout out, lalams. Ayan.
Chari B1 nagbaba ng kanyang bahay. Ilmix dan sa'yo pabalik po things. Ayan. Ilmix pasuklian na lang po si Laneski. Ayan. Laneski vlog dan from Braveheart. Ayan. Reynas, meron ka na pong jacket na loves. Ayan. Sherwin Ilmix Tamsak. Sherwin Reyes. Ayan. Popilya po, ayan, binababa ni Nightbot yung aking member mga lalas. Palablab naman, thank you so much. Sherwin Reyes dan sa'yo, ayan. Reyna's TV, ayan. Reyna's TV po, ayan, nagbawa ng kanyang bahay. Ilmix pasuklian po si Sati, ayan. 81 dan po Laneski, ayan. Ayan, 81 ka na Laneski, mashallah. 81 ka na mga lalas. Yung nakapin, malapit na siyang mag grade 1 mga lalas. Ayan, magpapansit kanton ka dyan Laneski. Pag naka grade 1 ka na, nakita nyo yung aking hita. Tinas ko yung paa ko. Elmix TV, tamsak at dikit na sa premiere from Braveheart. Ayan. Padikit please from Travelers. Ayan. Elmix, ayan, nagbuba ng kanyang bahay. Elmix, tamsak sa premiere, sapat na bakas masuklian. Ayan. Braveheart, tamsakan natin si Braveheart. Dati man akong dikit sa'yo Braveheart, tamsakan ko na lang to lalags. Patamsak kay ano Braveheart mga lalags. Ayan, balong balso mo pearl dan dikit po palablab po, God bless. Ayan. Ayan, lablabin nyo yan si Pearl. Balong nasuklaan na kita kanina po, thank you. Ayan. Pupunta ka sa premiere ni ano ni Madam Pearl. Ayan, Braveheart, dati man akong dikit sa'yo lalabs, tamsak na lang. Pearl, tamsak sa yung upcoming sinagad ko na tamsak bakas bill all sa yung bahay Ma'am Irene. Ayan, si James Tology naka bill all para pag nag-ano na yung premiere ni Madam Pearl, maano siya ma-notify. Sinagad na ni Madam Irene. Ayan. Elmex, ayan. Padikit from Travelers. James Torjo TW, thank you. Ayan. Travelers Dan from Braveheart. Ayan. Ayan. Chari B, palablab ako kay Chari B1. Reyna's TV, ayan. Migalab shout out host from Arlen Ortega. Ayan. Braveheart Dan, dikit kalimbang sa premiere mo po from Balong. Ayan. James Tology, balong balsong mo. Ayan. Si James Tology nakaabang na kay Madam Irene. Ayan. Manang MJ, may love shout out. Morning host tusok, salamat sa patusok. Sati ay nagawa ng kanyang bahay, Batang Sandstorm po. Ayan, GM Vlog, may love shout out. Nablabin nyo yan si GM Vlog mga lalabs, napakadaming tao. Ayan, salamat sa iyong shared lalabs, GM Vlog. Ayan. Thank you so much, Lalab GM. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ayan. Arlene Ortega, ayan. Mega love shout out, Lalabs. Arlene, ayan, nagawa ng kanyang bahay. GM, salamat sa iyong patamsak, Lalabs. GM. Tan tan tan, ta-da-da-da-da-dan. Ayan, patusok sa premiere from Elmex. Ayan. Natusok ko na ba yan? Madam Love Channel, Mega Love shoutout po, tamsak. Ayan. Salamat po sa iyong patamsak dyan, Madam Love Channel. Ayan. Ayan, Sati Dan sa'yo from Chris Rabelas. Ayan. 8 million in the house. James Tology, nasa na yung bahay mo? Ayan. Good morning, GM Vlog. Ayan. Nandyan si GM Vlog mga lalabs. Arlene Ortega, yan ang buwan ng kanyang bay, Arlene. Ayan, Arlene Ortega Dan, pasukli na lang from Chari B1. Ayan. Arlene, pasuklian si Chari B1 Dan sa'yo lalabs. Ayan.
Charidan po dikit, ayan, from Balong Balsomo, ayan. Love Channel po, nagbawa ng kanyang pamamahay mga lalabs. Ayan, si Madam Love Channel. Lablabin nyo yan si Madam Love Channel mga lalaba at napaka-supportive niyan. Ayan. Reynas TV, ayan, nagbawa ng kanyang bahay. Chari OTW, baba ka bahay. Ayan, Chari, baba ka raw ng iyong bahay, Chari. Chari lalabs, baba ka ng bahay. Ayan yung aking member na si Nilmar, ayan. Si Nilmar nagbawa ng kanyang bahay, binababa ni Nightbot. Chari B, ayan. Ayan, nakalapag na po si Chari B1. Ayan, si Madam Pearl po, ayan. Lablabin sa kanyang premiere. Madam Pearl. Tinignan ko ng oras yung ano mo, Madam Pearl, yung premiere. March 24, 4, 5, 6, 7, 8. 4 AM, Pinas time. Try kong mag-alarm para magising ako. Gusto ko itong makita. Ayan, kasi Sebiao. Chris Rabelas dan from Sati. Ayan, Balong Balsumo dan sa'yo pabalik. Balong pasuklaan na lang po sila Neski. Ayan. Sati, ayan, uwan ng kanyang baya. Madam Pearl. Ayan, Evs Mamalinta. Ayan. Charidan Pulpak, salamat from Arlen Ortiga. Ayan. Love Channel, hello from Ekwan Muzaki. Ayan. James Tology, nasa na yung bahay mo, James? James Tology, nasa na yung bahay mo ba? James Tology, magbaka ng bahay mo. Arlen Ortega, ayan. Arlen Ortega po nagbawa ng kanyang bahay. Arlen OTW from Kasi, ayan. Si Madam Pearl Lablabin. Balong Balso mo, ayan, nagbawa ng kanyang bahay. Balong Balso mo. Yan pala yung ballpen kong hinahanap ko. Nalaglag. Ayan, Arlen or James Tology. Ayan, Arlen Ortega Dan. Ayan. Ayan, gumuhit na ba sila ni Skiblog at makapin na tayo ng iba? Ayan, mashallah, nag-81 ka na lalams na Neski. Kunting-kunti na lang at magwa 100 ka na. Mag-grade 1 ka na Laneski. Congrats lalams. Napakasipag mo, ayan. Darating din yung araw, maaabot mo rin yung naabot na nating lahat, ayan. Arlene, ayan si Arlene. 655 dan Chris Rabelas, L-Mix, ayan. James Tology pala, yung tinatawag ko kanina, saan na yun siya? Lalabs, cooking with Sapi. Hello host, how are you? Alhamdulillah, I am fine. Champion Nash, maglab shoutout. James Tology, ayan. Nasaan na ba si James Tology? Alam ko, nakita ko siya kanina nagbaba. Salamat po, Arlene Ortega. Ayan, punta na tayo sana. Sa baba ka muna, Laniski, ha? Kunting-kunti na lang, Laniski. Mag 100 ka na. Tamsaksati dan sa'yo pabalik po. Thanks from Laniski Blanc. Ayan. Oh my god, this one no ink. Map ink. Pinga ng, ano dyan? Pen there. Can I have pen? Oh. Sure, isa. Lalim dun sa may baso. Ayan, Arlene Dan Polpat, kasi si Biel Dan from Chris Rabelas. Thank you, host. Ayan, thank you so much. Ayan. Thank you. Ayan. Kasi si Biel Pearl, ayan. Si Madam Pearl, ayan, lablabin nyo yan. Cooking with Sapian, glab shout out. James Tology, ayan. James Tology. Ayan, Jolie Lee, Jolie Muta Channel Dan Sukli. Jolie Limota. Ayan. Alan Aquino, ayan. Charlie B1, ayan. Travelers, ayan. Ikaw sunod ko, Travelers, ha. Kanina pa to.
Si Travelers. Travelers. Ayan. Palablab sa nakapin mga lalaw. Ayan. 12 million in the house. Mga love shout out. Kasi OTW. Ayan. Kasi channel. Kasi Sinilmar. Ayan. Kasi channel. Kasi OTW. Ayan. Elmix. Ayan. Elmix. Nagawa ng kanyang bahay. May premiere ka rin Elmix, diba? Ayan. Maya maya. Sunod kay Traveler si Elmix. Maglista ako at ako'y nakakalimot. Ayan. Ayan, Pearl, Madam Pearl, Elmix OTW from Kasi Sibiang. Ayan. Sherwin Reyes, ang buwan ng kanyang bahay. Sherwin. James Tology, sana all malaki ang bahay. Ayan. Mga lalabs, ayan. Ayan, dating dikit Chari B1 from James Tology. Ayan. Kasi si BLL Mix dan tamsak sa premier at dikit kalimbang all from Kasi. Ayan. Thank you. Kasi dan pulpak. Salamat from Arlene. Ayan. Kasi si BL ang bawa ng kanyang bahay. Arlene Ortega. Ayan. Salamat Arlene from Kasi. Ayan. Ayan, salamat Arlene. Kung with sa Pian, Miguel of shoutout. Ayan, ang bawa ng kanyang bahay. Irene TV Tamsak from Sherwin Reyes. Ayan. Telzen, please connect from Telzen. Ayan. Please connect to Telzen 074 mga lalabs. Ayan. 187 ako sa'yo kasi si Bial. Ayan. Kasi si Bial, bibi pala to si Kasi. Kasi si Bial. Kunin ko yung pangalan niya. Pangatlo. Nandyan pa ba si Travelers? Ayan, malaki naman yung bahay ni ano? Ni James Tology. Travelers, nandyan ka ba? Travelers? Travelers, nandyan ka? Kung wala si Travelers, pupunta tayo kay Elmex. Ayan. Travelers, nandyan ka pa ba? Travelers? Travelers, ayan. Chari B1 ang buwan ng kanyang bahay. Ayan. Travelers, nandyan ka pa ba? Once again, Travelers. Editoran Gold. Hi host, thumbs down. Ayan. Thank you so much, Editoran Gold. Miguel Abi shout out. Ayan. Editoran Gold, thank you. Ayan, Chari B. Thank you, Telzen. Thumbs up done. Ayan. Editoran Gold, thank you. Telzen 07. Ayan. Sinarado mo ba yung pintuan? Ha? Telzen 074 done, ha? Bakit? Ayan, Chris Rabelas. Ayan, ang buwan ng kanyang bahay. Elmix dan tusok sa premier pasokli. Ayan. Wala si ano, si Travelers. Pumunta tayo kay Elmix. Ayan, Elmix. Baba ka ng bahay. Elmix. Ayan, host need 8 sub to road 800, 8500. Editoran, tingnan natin yung editoran. Nakatago yung bahay mo. Ilan na lang yung kulang mo? 8. Sige, noted natin yan. Editoran Gold. Ayan, Elmex. Elmex, baba ka ng bahay, Elmex. Ayan si Elmex.
Bahay nyo Arlene, ayan, Arlene Ortega. Ayan. From Elmix. Ayan, nagbaba na siya ng kanyang bahay. Elmix si Arlene. Batang Sunstorm, Tamsak Hos, ayan. Miguel Love shoutout, Lalabs, Batang Sunstorm, ayan. Tamsak Hos, salamat sa patamsak. Please connect from Telzen, ayan. Editoran Gold, please connect with me, friends. Ayan, from Editoran Gold. Ayan. Telzen OTW from Batang Sunstorm. Ayan. Miguel Love shoutout, Batang Sunstorm. Laniski Vlog. Ayan. Laniski Oy. Ayan. Laniski nagawa ng kanyang bahay. Ayan. Malapit ka nang mag 100. Laniski. Kunting kimbots na lang. Ayan. Kunting ano na lang, kimbot na lang yan. Ayan. Ayan, Elmix, Arlene Ortega dan sukli sa'yo, salamat from Elmix. Ayan, Travelers dan Dikit, thumbs up from Balong. Ayan, Telzen, Batang Sunstorm dan from Telzen. Ayan, Batang Sunstorm, pasuklian si Telzen. Ayan, mga lalas Bicolana ng Oragon. Ayan, patamsak naman ako sa aking new video. Ayan, si Bicolana ng Oragon po, palablab naman mga lalas. Tamsak lang sapat na. Ayan. James Tology, Chris Rabelas dan sa Swing Kids. Ayan. Please connect from Telzen. Ayan. Cooking with Zapia, Bicolana ng Oragon, Telzen dan sa Premier. Ayan. Telzen, ayan. Please connect to Balong Balsomo, Telzen, ayan. Kasi si Biel, Telzen, ayan, dan from Editoran Gold. Bicolana ng Oragon, OTW from Kasi, ayan. Ikaw nasunod kasi kay ano, Elmex. Dan tamsak na ako sa'yo, Elmex. Tingnan ko kung nakatamsak na ako. Yan, dikit ko to sa'yo, Elmex, isa. Ayan, Elmex. Dikit ko to sa'yo. Ayan, host, tamsak po pang 346 po, host. Ayan. Salamat, Balong Lalams, Balong Balsomo. Ayan. Kunin ko lang yung bahay mo, Balong Balsomo. Ayan, pang 339 po, tamsak po. Ayan, salamat, Lalams, Balong. Ayan. Arlene Ortega, ayan. Travelers dan Travelers, ayan. Salamat, Balong Lalangs. Ayan, Arlene, nagawa ng kanyang Travelers dan Idol sa Balongaw, Pangasinan. Ayan. Hinahanap ka ni host kanina para ipin. Ayan, Balong Balsomo, nagawa ng kanyang bahay, Laneski. Ayan. Palablab sila ni Ski Road to 1 grade 1, mga lalabs. Thank you so much, guys. Ayan, matutulog ka na lang ni Ski. Ayan, hindi matulog ka na, lalabs. Arlene Ortega dan return. Ayan, from Editoran Gold. Ayan, host, matulog na ako, ha. Ayan, sige na, Ski, matulog ka na. Tamsak, host. Ayan, good night, host. Ayan. Si Goodnight Lanitsky, ayan. Arlene Pulpak, Chari B, ayan. Kasi nandyan ka pa kasi. Elmix, dan na kayo kay Elmix, ayan.
Punta tayo kay Cassie. Cassie, nandyan ka ba ng bahay, Cassie? 11 million in house, mag-live shoutout. Cassie, ayan. Cassie Sibial, baba ka ng bahay, lalabs, Cassie. Cassie, baba ka ng bahay, Cassie. Cassie Channel. Where is Cassie Channel? Where are you, lalas? Ayan, Travelers Dan Idol from Genstology. Ayan. Cooking OTW from Arlene. Ayan. Huwag kalimutan yung aking member na si Party Music. Ayan. Binababa po siya ni Nightboot. Ayan. Arlene Pulpak. Ayan. Ayan, Telzen, Dan Sukli lang po dito. Ayan, from Batang Sandstorm. Ayan. Telzen, please connect to Batang Sandstorm. Ayan. Cooking Dan Pulpak, salamat from Arlene. Elmix OTW from Batang Sandstorm. Ayan. Editoran OTW from Arlen Ortega. Ayan. Ayan, may love shout out 11 million. Thank you. Ayan. Marco, ayan, Elmix Dan another dikit sa'yo from Marco Agustin. Ayan. Nandyan pa ba si ano? Kasi si Biel, Kasi umalis na ata si Kasi. Ayan. Kasi nandyan ka pa, Kasi. Wala na ata si Kasi. Uy, ayan. Doon na kayo sa nakapin. Ayan. Doon tayo kay ano, Balong. Elmix Kalimbang Tamsak Dikit Sukli. Ayan. Ayan, palablab yun ang kapin mga lalas, palablab. Balong OTW from Batang Sandstorm. Ayan. Editoran Dan Pulpak. Ayan, salamat lalabs. Ayan, editoran Pulpak, salamat Pearl. Ayan. Yung camera, yung galawin. Thank you po from Balong. Ayan. Ayan, nagalaw. Sherwin Reyes, ayan naman ng kanyang bahay. OTW Batang Sandstorm, Arlene Ortega din from Chris Rabelas. Ayan. Pag nagagalaw yung camera, pati ako gumagalaw eh. Thanks host, ayan, from Editoran Gold. Nawala yung music natin. Uy, ayan. Thanks for watching. A like would be appreciated. Editoran, ayan. And don't Cooking with Sapia. Nagawa ng kanyang bahay. Chris OTW Balong Dan sa'yo sukli po dito, salamat. Ayan.
Pearl OTW from Batang Sandstorm. Ayan. Thank you po. Thank you everyone. Thank you. Ayan, 12 million in the house. May labi shout out. 12 million. Ayan. Balong Dan full package from Editoran Gold. Ayan, balong pa. Ano na lang, papalikan na lang, pabalikan na lang. Pati yung sa'yo hindi binababa si Bloody Coder, si Kino. Anong meron? Number pa yun. Wala. Walang binababa. Ayan, Batang Sandstorm Dan from Balong. Ayan. Arlene Ortega. Ayan, gumawa ng kanyang bahay. Please, ayan. Pearl Dan Sukli po dito. Salamat from Batang Sandstorm. Ayan. Balong Tamsak Dikit from Chris Rabelas. Ayan. Ebis Maling Tapo. Ayan, binababa po ni Nightbot. Palablab mga lalabs. Sherwin Dan from Cooking with Zapiang. Salamat Balong from Batang Sandstorm. Ayan. Ayan, 11 million in the house. Mag-love shout out. 11 million. Thank you so much everyone. Thank you so much. Ah, Ayos po. wala nga. Ayan na. Ambot. Yan, namatay na yung ating music. Natapos na. La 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 la. Ayan. Batang Dan, thank you Batang Sandstorm. Ayan, nasuklian ka na po ni Pearl. Ayan, crossdresser burkini. Acha, acha, acha. Ayan, Editoran Gold. Ayan, nagbuman ng kanyang pamamahay. Editoran Gold. Ayan, palablab naman ako sa binababa ni Ailinski mga lalabs. Ayan, si Kino Bambam. Yung aking member. Kino Bambam. Anyway, no other. Ayan. G Quick Quick, mag-love shout out. G Quick Quick, ayan. G Quick Quick. Ayan po, si Bloody Coder po, binaba ni Ailinski, palablab po mga lalabs. Ayan. Marco TW, thank you from Pearl. Ayan. Kino Bambam, palablab ako mga lalabs sa aking member na si Kino Bambam. Ayan. James Tology, ayan, premier yata yun, kinalimbang ko, tamsak ko dikit, tapos comment ko ng waiting, may video ba yun o na dapat panoorin. Ayan.
Chari B, ayan ang baba ng kanyang bahay. Kino Dan po, ayan. Ayan, salamat lalabs balong. Pagdikit kay Kino, ayan. Kalimbangin nyo yan si Kino Bambam. Lagi yan may pa-Gcash. Lagi siyang may pag-game mga lalabs. Si Kino Bambam, ayan. Balong balso mo, susunod kay. Anyway, punta tayo kay Sherwin, ayan. Judge. Quick, ayan. Susunod natin si wala na si Cassie, umalis. Pansy Face Trudy, may galab shout out. Hello host, Pansy, ayan. Thank you Pansy, ayan. Harang pa host, 4 million. 4 million talaga, 4 minutes, ayan. Alam ko 4 million, ayan. 4 minutes pala. 4 minutes. Gamay Vlog, may galab shout out. Good morning po, ayan, Gamay Vlog. Thank you, Gamay Vlog. Wala akong Premier Loads, Batang Sandstorm, thanks, baka mali na yung camera nga, huwag mong pagalaw. Baka mali na pindot mo, ayan, from Gemstology. Ayan, Cooking with Zapia, nagbaba ng kanyang bahay, Alan Aquino, ayan. Pearl Dan from G Quick Quick, ayan. Ayan, Madam Pearl Dan na si G Quick Quick. Nakakalimbang siya sa'yo, Madam Pearl, ayan. Ayan, Madam Pearl Dan na si Quick Quick. Si G Quick Quick, ayan. Pearl Dan, ayan, Batang Sandstorm, baka mali yung napindot mo, ayan. Yung napasukan mo. Ayan, Nick Family, Miguel shout out, ayan. Hello host, ayan, Miguel shout out. Nick Family, ayan. Jake OTW, thank you, ayan. Balong balso mo dan another sub to you from Marco Agustin. Pansy Face Trudy, ayan. Nagbaba ng kanyang tamamahay. Thumbs up mom from Zian16 TV, ayan. Ayan, salamat sa patamzak, Zian16 TV, ayan. OTW Marco from Balong Balsomo, Face, ayan. Fancy Face Trudy, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. 30 million daw sa Migalab, shout out. Gamay Vlogs, ayan, TV, nagbaba ng kanyang bahay. Cooking with Zapia, mga lalas, palabalaba ko kay Cooking with Zapia. Ang susunod nating ipipin si si Marco Agustin, ayan. After kay Marco, kay si Editoran Gold, ayan. Hello my friend from, ayan, Gita Laxmi Vlog. Migalab shout out. Moonlight Dan po, ayan. Fancy Face Trudy, Migalab shout out. Moonlight Dan po from Balo, ayan. Watching from India, ayan. Gita Laxmi, thank you for watching lalabs, ayan. Gita Laxmi Vlog, ayan. Please support me there, my new video, ayan. Sherwin Dan from J Quick Quick. Please support to Gita Laxmi channel vlog, mga lalabs, ayan. Gamay Dan from Nick Family, Gamay, ayan. Ayan, 15 million in the house. Miguel love shout out, ayan. Bia Pick in Mix Vlog, ayan, binababa po ni Nightbot. Mga lalabs, thank you so much, ayan. Thank you, ayan. Ayan, please connect to Gita Laxmi channel vlog, mga lalabs. Ayan, palablab naman yung nakapin, si Sherwin Reyes, mga lalab. Sherwin Reyes, ayan. Ayan, Sherwin, nasa bahay mo ako. Ayan, dikit ko to sa'yo, lalabs. Fishing Tilapia North South. Nick Family, please watch my new video. Ayan. From Gita Laxmi. Ayan.
Balong Balsumo, ayan, nagbaba ng kanyang bahay, Balong. Sherwin Reyes, dan pangalawang dikit from Marco, ayan. Yan, o, kunik, dan po sa nakapinla loves, ayan. Ayan pa, balikan na lang po si Balong Sherwin, ayan. Si Balong Balsumo po, dan sa'yo lalab. Lalab Sherwin, pasuklaan na lang. Balong, please watch my new video, ayan. Balong, ayan, watch mo daw yung video ni Gita Laxme. Jake Dan, ayan. Ayan, dikit ko na to sa'yo, ano, Sherwin, ayan. Sherwin, ayan, kalimbang na. Gita Laxmi, ayan, Dan from Nick Family. Chari B, nagbaba ng kanyang bahay. Walking with Sophia, Dan from Gemstology, ayan. Tamsak, ano, Sherwin, ayan. Cooking with Sophia, ayan. Dan from Gemstology, ayan. Ayan, Madam Pearl po, nagbawa ng kanyang bahay. Quick, ay. Quick, ayan. Fancy face Trudy Dan, another sub to you from Marco Agustin, ayan. Pearl, ayan, Pearl po, nagbawa ng kanyang bahay si Madam Pearl, ayan. Sa likod nun. Sa likod. Anong papel? Tingnan mo. Gamay vlog Dan sa'yo, ayun. Dan na kayo sa nakapin, mga lalabs. Dan na ba kayo kay ano, kay Sherwin, mga lalabs? Dan na, ayan. Ayan, bigla ng Uragon, patamsak naman, mga lalabs. Punta tayo kay ano, Marco Agustin. Marco Agustin, nasan yung bahay mo? Baba ka ng bahay, Marco. Ayan, Sherwin. 4 minutes watch. Charidan from J Quick, ayan. Charidan, ayan. James Tology, look mo nga kung dikit na tayo. Di naman ngayon palang kita didikitan 4K plus na banana mo. Alin kaya yung sinasabi mo na 4 second load? Ayan, Rudy Katamura, Miguel, shout out. Alan Aquino, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Si Rudy Miguel, shout out. Ayan. Tara, 10 from Rudy, ayan. Ayan, ano, Marvin Agustin. Marco Agustin, magbaba ka ng bahay. Ayan, may 10 si Rudy. Alan, please watch my new video, Alan. Ayan. Don't cry, Gita Laxmi. Tamsak Dan, ayan. Girly G, tamsak Dan mo. Ayan, Miguel, shout out po, Madam Girly G, ayan. Nasaan na si ano, Marco Agustin? Marco Agustin ba? Nandyan ka na, dyan ka pa ba? Eric, Miguel, shout out. Eric, ayan. Salamat sa patamsak dyan, Madam Girly G, ayan.
Ayan, Balong Balsomo, ayan, Pearl, nagbaba ng kanilang mga bahay, Eric L3, ayan, new workout video my friend, ayan, Bicolana Dan, thank you so much Nick family, ayan, Cooking with Sapia, nagbaba ng kanyang bahay, ayan, mga lalabs, oy, Donna Di Castro Harang, ayan, Marvin Agustin, nandyan ka pa ba? Pag nandyan ka, magbaba ka na ng bahay mo dyan, ayan. Nick family, please watch my new video. Ayan. This Gita Lakshmi will kill you. Ayan. Will kill you. Gita Lakshmi, you have a small gun. Ayan. Sige, Rana hilak ho si Gita Lakshmi. Support me my dear, my new video. A bitter Gita Lakshmi, just connect to them, then after that you shout out which one you connect. Ayan. Ay naku, ayan. Pearl, hello, ayan. Madam Pearl, hello daw, ayan. Pearl, hello, ayan, from Gita Lakshmi. Tamsak dan no, Ryan Grace, Miguel, shout out. Palablab po ng kapin, Girly G, ayan. Girly G, Marco Agustin, nandyan ka pa ba? Marco Agustin, harang, ayan. Salamat sa paharang lalabs. Marco Agustin, nandyan ka pa? Wala na tayo si Marco, oy, umalis na. Palablab po ng kapin mga lalabs, ayan, si ano. Please, my dear, my new video. Tamsak host, ayan. Mami Teresa Vlog, Miguel, shout out po, Mami Teresa. Kumusta ka na po, Mami? Ayan. Mami Teresa. Ayan, madam. My beautiful photo. Ayan, plants. Short. From Girly G, palablab. Ryan Grace, please watch my new video. Ayan. Hello sa lahat dyan. From Mami. Ayan. Mami, ito gala muna. Ayan. Ayan, Sherwin, ito gala muna. Sherwin Reyes po, ayan. Nagbuma ng kanyang bahay. Palablab po ng kapin mga lalams. Ayan, si Girly G. Pearl, thank you so much, my big sister. Ayan. My big sister. Ayan. Sexy sister. Ayan. Sherwin Dan from J Kwek Kwek. Ayan. Sherwin, ayan, dan sa'yo si J Kwek Kwek. Rodi Dan from Cooking with Zapia. Ayan. Ma'am, ayan. Ma'am in USA, hello host. Miguel, shout out po. Ma'am in USA, ayan. Thank you so much po. Palablab ng kapin mga lalas, palablab. Ayan. Welcome sis Gita Lakshmi from Pearl. Ayan. J Quick Dan po masarap. Ayan. Masarap mukbang po, palablab po, parang balong balsong mo. Ayan. Gita Lakshmi ay done to yung video. Ayan. Nick family. Ayan. Nagbaba ng kanyang bahay. Gita Lakshmi now she's smiling before she cried. Ayan. Gita Lakshmi dan to you, please connect from Balong Balsomo. Ayan. Gita Lakshmi, please return back to Balong Balsomo. Ayan. Thank you so much everyone. Nick family, thank you so much my friend from Gita Lakshmi. Ayan. 10 million in the house, Miguel, shout out. 10 million. Ayan. Ayos nga yung camera, oy. Ayan, Cooking with Zapia, nagbuma ng kanyang bahay. Ayan. Cooking with Zapia, thank you. Balong, 1 minute wait. Camera. Ginalaw mo kasi. Sige pa.
Hindi mo tinitingnan. Thank you, was from Balong. Ayan. Mali. Ayan, palablab po ng kapin, palablam. Ayun ko lang nga lang sa... Inayos lang natin yung camera mga lalabs. Ay. Kasi ginagalaw kasi. Pangit tingnan. Cherry B, ayan ang baba ng kanyang bahay. Balong balso mo, ayan. Cooking with Zapi, ayan ang baba ng kanyang bahay. Cooking with Zapia. Ayan, 10 million in downs. May galab shout out. 10 million. Ayan, James Balong done to you from Geta Laxmi. Ayan, thank you. Boss, please pin my link. Ayan, from Geta Laxmi. Later, after that. Wala na ba si si Gita, ayan, Marco Agustin. Kanina pa tinatawag. Girly Dan po host, magandang halaman from Balong Balsumo, ayan. Yan, Madam Girly Dan po si Balong sa'yo, pabalikan na lang po. Ayan, Cooking with Zapia po, nagbuwa ng kanyang bahay, ayan. Siling ganda, binababa ni Nightbot, palablab mga lalabs. Chris Rabelas, ayan. Nick Family po nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Pearl po nagbaba ng kanyang bahay, si Irene TV, Madam Pearl, ayan. Kung with Sapia po ay nagbaba ng kanyang bahay. Kung with Sapia, you have a nice content done from James Tology, ayan. Bicula ng Uragon Balong-Balso mo done from G Kwek Kwek, ayan. Please support me there, my new video, ayan. Akrima BGBG, ayan. Miguel Love shoutout Akrima, Alan Galindes, Miguel Love shoutout Tamsak, ayan. Salamat sa patamsak dyan, salamat, ayan. Fancy Face Trudy, ayan, ang baba ng kanyang bahay, James Tology, ayan. Ayan, Akrima, please watch my video. Salamat ho sa pagpino lang anuman. Ayan. Iwan ko si Pico BG host. Good night. Ayan. Sige lang, Akrima lalam. Salamat lalam sa Akrima. Ayan. Dance Bor Vlog. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Miguel Love shoutout. James Tology, please watch my new video. Ayan. James Tology. Ayan. Batang Tutu Gaming, Miguel Love shout out. Harang Puhos, ayan. Batang Tutu. Dance Bar, please watch my new video from Geta Laxmi, ayan. Dada Destiny Vlog, Miguel Love shout out, ayan. Dada, ayan, may jacket ka na po, Dada. Yan, salamat po, Dada, may jacket ka na po. Annalyn Dan, Dikit Kalimbang from Balong, ayan. Please support the channel of Geta Laxmi. Ayan, Annalyn Galindes Dan. Ayan, from J Kwek Kwek. Balong, ayan, ang gumawa ng kanyang bahay. Nick Old Friend Pulpak Dan from Cooking. Ayan. Salamat po from Dada Destiny Vlog. Ayan. Dada Destiny, meron siya na pong jacket. Thank you. Ayan. Cooking with Sapia po nang gumawa ng kanyang pamamahay. Ayan.
Cooking with Sophia, palabalab ako mga lalabs. 11 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Dada Destiny po nagbawa ng kanyang bahay. Ayan. Dada Destiny, Dad, please watch my new video from Get a Laxmi. Ayan. Ayan, si Ophelia po binababa ni Nightbot mga lalabs. Ayan. Palablab naman ako mga lalabs. Aking member, thank you so much. Ayan. Ayan, cooking with Sophia, full pack from Dada Destiny Vlog. Ayan, thank you so much. Dance board done from J Quick Quick. Ayan. Dance board, pasuklian sa J Quick Quick. Ayan. Pasuklian na lang. Thank you. Dan sa nakapin kay Marco Agustin. Ayan, pasuklian na lang si Dada. JM Lalabs. Ayan. JM. Ayan. Tadan, tan, tan. Ayan, JM, meron ka ng dinakitan ko na yung Lalabs. Thank you. Batang Tuto Gaming. Ayan. J Quick, ayan. Dan salamat from Dance Bore, ayan. Old friend from J Quick, ayan. Ayan, Dada Destiny, Dan from J Quick, ayan. Lablabin nyo si JM Vlog mga lalabs, ayan. JM Vlog, maraming salamat lalabs. Batang Tuto Gaming, ayan. Love channel po, ayan, binababa po ni Nightbot. Alagad ni Chung Ryan, Tamsak Host, ayan. Mega love shout out, Chung Ryan, ayan. Batang Sunstorm, Dancebore Vlog, dan sa'yo si Nick Family. Piririp ng pim, ayan. Dada Destiny OTW from Batang Sunstorm, ayan. Thank you so much everyone. Thank you. Ayan. Galaw-galaw nga ako. Ayan. Marco Agustin Dan from Dancebore. Ayan. Alagad ni Chung Ryan. Ayan, may love shout out. Alagad ni Chung Ryan. Salamat po. Dada Destiny Dan from Nick Family. Ayan. Para matanggal yung sakit ng likod ko. Ay, ayan. Sumakit yung likod ni Osta. Maglablaban lang kayo dyan mga lalabs. Pirit. Salamat Marco Agustin from Dada Destiny. Ayan. Parang exercise to mga lalabs. Ayan, pampatanggal ng sakit ng likod. Ayan, cooking with Sophia, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Chung Ryan Vlog Dan from J Quick. Ayan.
Ayan, Pulpak Dan, Dance Bor Vlog from Dada Destiny. Ayan, Chari B1 Dan Ul Kalimbang from Alagad ni Chong. Ryan, ayan. Batang Toto Gaming Dan, ayan, from Dada Destiny. Ayan mga lalaws, punta tayo kay Dan na ba kayo kay Marco Agustin mga lalaws? Ayan. Moonlight pala to, ayan. Share, Mikasha, ayan, lalab Mikasha, kanina sinilip ko yung bahay mo kung naka-live ka, hindi ka naka-LS, ayan. Pupunta sana ako sa iyo eh. Ba't hindi ka nga nag-LS? Gusto mong sumayaw tayo, ayan. Mapatanggal ng sakit ng likod. Si mga lalabs, pagod tayo sa work, ayan. Mikasha, ayan. Pinuntan kita kanina, uy, wala ka. Why? Chinik kita kanina eh. Sabi ko, pupunta ako sa LS mo eh. Chinesh ko, wala eh. Bakit ba busy ka? Make a shout out to all. I hope makabalik ako sa mundo ng live streaming susun. Ayan. Busy ka Mikasha? Ayan. Cooking with Zapia, ayan. James Tology Dan. Tama po yan, no? Galaw-galaw po eh. Oo nga, balong. Ayan, sumasayaw ako. Exit na ako, host. Radio lang for work. Salamat, ayan. Chris Rabila, sigil, ingat ka lalabs. Thank you so much. God bless. Ayan. Ayan, baba mo yung bahay mo, sana ba yun si Mikasha Kusin, ayan. Maribik Canyedo, thumbs up po, ayan, may love shout out. G Quick Dan from Marco Agustin, ayan. Batang Sunstorm, nasa na yung pamamahay mo ba, lalabs? Gusto mo ba yung kay Nightbot na lang? Pangit ng sayaw ko mga lalas, parang buang. Ayan, Dada Destiny Vlog, dating dikit, thumbs up, watch po, ayan. Balong balso mo, old friend, ayan, from Dada. Ayan, cross-dresser po ng baba ng kanyang bahay. Alright, sayaw pa more, ayan.
Yan, Mikasha, baba ka ng bahay mo, lalams. Nagpunta ako sa'yo kanina, hinahanap kita eh, hindi ka naka-LS. Joby, ayan, Joby Shuji BD GLS from May 21, 2020 to 6 p.m. Pinas time, ayan. Marabik kanya dumigalab shout out. Dada Destiny Vlog dan, ayan. Exercise nga ito, Mikasha eh. Kasi nakangalay sa likod, ayan. Ayan, Dance4 Vlog, nagawa ng kanyang bahay. Come alive. Ay. Eric Lalabs, ayan, let's dance, ayan. Crossdresser dan from J Quick Quick, ayan. Salamat sis Dada from Balong, ayan. Sayaw tayo mga lalaw, galaw-galaw kayo dyan, ayan. Ayan, now kaindak naman tugtugan, ayan. Eric, let's dance, ayan. Ayan, cooking with Sophia po. Magbasa muna tayo. Ayan. Sayaw ko ng sayaw. Ayan, Joby Dan from J Quick Quick. Fancy Face Rudy po. Ayan, ang baba ng kanyang bahay. Mikasha, nasaan ka na ba, Mikasha? Tantadan. Kanina pa to si Quick Quick, ayan. Mega love shoutout host, Juniper Kwangko, ayan. Mega love shoutout, Juniper Lalaws. Good morning Philippine time, Pinas time, ayan. The night, ayan. Siyawan, maglablaban lang kayo dyan mga lalabs. Ayan, Madam Pearl, sayo nga tayo, Madam. Ayan. Ayan, Bicolanang Oragon, Madam Pearl. Ayan. Chari B. G Quick Quick dan Nakay Body. Ayan. Mga lalas, pag nasarapan daw kayo ng camera, huwag kayong mahihiya. Pala kayo dyan. Kailangan makapal yung mukha natin. Ayan. Arcons, may love shout out. Harang pa ako, hula loves. Ayan. Salamat sa paarang. Ayan. Sayaw na yan. Ayan.
Ayan, sayo tayo mga lalaws. Ayan. Nice ho, sayawan na. Ayan. Baka mapawisan ka ho. Walang pawis. Naka-electric pan ako. Ayan. Ayan, nag-ano tuloy ako na naglo-load. Yung sayo ko isang step lang mga lalaw. Ayan. Dan ako sa'yo cooking with Zapia from Arcons. Ayan. Birada. Ayan. Bahala kayo dyan. Mampal payo dabe. Ayan. Ayan, JM Music Arts. May love shout out. Ayan. Ayan, ang ganda naman ng design na yan. Ayan. May jacket na yan. Just Channel, dan thumbs up ko. Ayan. Dan Pulpak, ayan. Jake Hehe, ayan. Tasha Mix Channel, may love shoutout po, Madam Tasha, ayan. Bless morning from Tasha Mix Channel, ayan. Ma'am Irene, ayan. Tindogos, Tindog. Pag tumayo ako, kalahati lang yung makukuhanan, ayan. Galing naman ng background, ayan. Salamat po, Madam Tasha, ayan. Dan sa'yo, Ma'am Chari, ayan, from Arcons. Ayan, sayaw tayo mga lalabs. Arthur Lalabs, sumusta ka na, ayan. And Arthur, every night kong piniplay yung ano mo, everyday pala. Like kung piniplay yung video mo lalabs, ayan. Kagabi play din kita, ayan. 3 kayong play ko kagabi. Ano po, Streamlabs po, Streamlabs, ayan. In Arthur, after 2 days, check mo ulit yung ano mo, yung meron kang 193 ba yun yung video mo, lahat ko yun lalabs na play, full view yun, ayan. Lahat yun 193 ba yun? 103, ayun. Duslak hus guwapa, ayan. Ayan sa'yo tayo mga lalabs, ayan. Pasilip po, ayan, baka naman, ayan. Ayan, punta naman tayo kay Madam Tasha, ayan. Sana all piniplay, ayan. Yan, para ma-monetize na si Arthur.
Arcons Vlog Dan from Densbor, ayan. Maglablaban lang kayo dyan mga lalags, ayan. Masayaw si Hos para pampatanggal ng antok. Parang exercise na rin, ayan. Sakit sa likod ayan. Hahaha, ayan, parang Madam Rina tuloy si Madam Rina V, ayan, naka Rina V naman siya ngayon, tapos na si Pearl. Pag umuwi ako ng Pinas, Madam Rina V, magkikita tayo, ayan. Ayan, maglablaban lang kayo dyan mga lalabs. Ayan. Kita niyo yung nakapin. Ayan, si Madam Tasha. Ayan, Arthur Saba, tulog na si Pearl, na pagod na. Ayan, mega love shoutout Jake. Densbor Vlog Dan from Fancy Face Rudy. Ayan. Okay, yus, kita tayo. Asan ka ba sa Manila, Madam Rina? Ayan. Uy, ako sa Ugos. Ayan. Harang lalals. Ayan, salamat sa paharang. Ayan, Arthur Saban, Dan Pasukli po from Densbor Vlog. Ayan. Ma'am Irene Gay kung mga extra nimo dihabe, ayan. Malapit sa airport, ay malapit ka lang pala sa airport, ayan. Sa Manila ba yun? Ayan. Ayan, Pansy Face Trudy po, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Jake, sige lapag ka, ayan. Ayan, lapag ka daw, Jake. Oo, gwapa, ayan. Malapit lang pala, sa Manila ka lang pala. Ayan, Jake, quick, nabuba ng kanyang pamamahay, ayan. Pahinga muna ako sayaw at ako'y napagod. Densbor Vlog, ayan, ang gawa ng kanyang bahay, Densbor. Salamat Ma'am Irene from J Quick, ayan. Ayan, pusili carbonara with twist, ayan, sarap. Ayan, Madam Kabilbil, laki na pala ng bahay mo. Ayan, may harang. Okay, Densbor OTW from Arthur, ayan. Ayan yung aking number na si Bia po, ayan, binababa ni Nightbot. Dida is wonderful, mega love shoutout, thumbs up host, ayan. Dida is wonderful. Ayan, meron ka na pong jacket. Tsaga-tsaga lang. Ayan. Sana nga, madam. Ayan. Masipag ka sa mga isda, madam. Tasha. Ayan. Ruwana. Ayan. Dan Jake. Ayan. Ayan, dan daw sa'yo si Ruwana.
Si ano to, si Madam Irene. Duslak, gwapa. Ayan, salamat Madam. Hindi nakitan ko na yan. And may harang pa din ano, Madam Tasha. Ayan, hi Milamberang TV, Miguel Love shout out. Ayan, kukumid sa Pia, oo. Sa umaga at gabi lang ako nangingisda, ayan. Suklian lang para umangat, ayan. Salamat Ma'am Irene, ayan from J. Kwek, Eric L3, ayan mo ba ng kanyang bahay? Ayan yung carbonara mo. Ayan, pag ako nag-umuwi ng Pinas, baka magkaroon ako ng maraming time sa pambanana, ayan. Kasi mahirap pagsabayin yung ano, yung work. Yung nagtatrabaho ka tapos banana, walang time. Duslak, ayan, dikit sa'yo, gwapa. Salamat Madam Irene, lalabs, ayan. Nakitan ko po yan, Madam, ayan. Ayan, Madam Irene. Si Madam Pearl, salamat. Harang, ayan. Salamat sa parang dyan, Arthur Lalabs. Ilan na yung ano mo, yung WH mo, Arthur? Ayan. 3 gabi na kitang piniplay, ha? Ayan. Ayan, salamat. Ngayon lang siya tumunog, ayan. Dan Jake from Irene TV, ayan. Ayan Jake, dan na sa'yo si Madam Irene. Tasha Mix Channel, dan po from Balong, ayan. Ayan, Balong Balsong mo, and hi Milamberang, dan from J. Kwek, ayan. OTW Balong Balsong mo from Tasha Mix Channel, ayan. Ayan rin, Duslak, gwapa. Ayan, salamat po Madam Irene. Salamat po. Ayan. Maraming salamat Madam Irene. Sana wag kayo niluluyan. Ayan. Tasha OTW from Batang Sandstorm. Ayan. Dan Jake, ayan, Jake, dan na si Madam Rin. Salamat po, Madam.
Salamat kaayo Ma'am Irene from J Quick Quick. Ayan. Rose Balso more than 5 minutes what sa ibakas mo yan. Ayan. From Tasha, Cooking with Sapia po. Ayan, ang baba ng kanyang bahay. Batang Sunstorm, baba mo yung bahay mo, lalabs. Oh. Palablab naman po ako sa aking binababa. Ayan, binababa ni Ailinski. Ayan, si Bloody Coder and Kino Bambam. $9 million in the house, may love shout out. Ayan. Ayan, Cooking with Sapia po, nagawa ng kanyang bahay. Ayan, Batang Sunstorm, nakapin po palablab. GW Cooking with Sapia, ayan, from Tasha Mix Channel. Kinubambam dan tusok. Ayan, salamat po Madam Tasha sa pagtusok kay Kinubambam. Maraming salamat po. Yan yung aking music. Magti-thank you lang yan. Natapos na. Thanks for watching. Hmm? That would be appreciated. Ayusin mo tingnan mo tabi. And don't forget to subscribe. Huwag mo pa kita to. Ay. Kung pakita yung sa gilid, pangit. Gumagalaw yung camera ko, kaya gumagalaw din yung upuan ko.
Mm, mm, mm. Ayan, Tasha Dan na po sa'yo dito. Ayan. Madam Tasha Dan po si Batang Sandstorm sa'yo. Ayan. Thank you, Tasha, from Cooking with Sophia. Ayan. Dida is wonderful. Ayan, nagbaba ng kanyang pamamahay. Dida is Batang Sandstorm Dan. Ayan, Batang Sandstorm Dan si Dida is wonderful. Pasuklian na lang, lalabs. Batang Sandstorm Dan Bill All. Ayan. Buwang yung kanta. D-Dice, ayan, tingnan ko po kung nakadikit ako sa'yo, ayan. Dating dikit pasilip po, ayan. The heartbeat. Ayan, Brittany Official, may love shout out, thumbs up, ayan. Salamat po sa patamsak dyan, Madam Brittany, ayan. Brittany's Official, thank you. Tamsak, salamat po sa patamsak, ayan. Ayan, 12 million in the house. Big love shout out. Tamsak, ayan, recreation. Salamat po sa patamsak. Ayan. Ayan, may love shout out po, recreation. Nani Silva, may love shout out, lalabs. Ayan. Ganda, may love shout out. Ayan, may love shout out po. Naka-LS ka ba? Recreation. Mamaya pa LS mo.
Ayan, Pansi po, nagbawa ng kanyang bahay, Nani Selva. Ayan. Lablabin nyo yun si Recreation mga lalabs, nag-LS din yan. Iyon kung naka-LS siya ngayon. Wala kang LS ngayon, Recreation. Ayan. Nani OTW, ayan. Nani OTW, ayan. Pwedeng pa-play ng playlist ka, Bilbil, ayan. Sige po, Madam Tasha. Alin po ba yung i-play ko yung ano mo? Ayan, salamat po, Madam Tasha. Ayan. Sige po, i-play ko po sa'yo, Madam, mamaya, ha? Ayan. Kunin ko, ano ko siya. Ayan, salamat po, Madam. Oh my God. Silver. Silver agad. Ayan. Thank you po, Madam Tasha. Ayan. Ayan, salamat po, Madam Tasha. Sige po, i-play po kita mamaya. Kabilbil, ayan. Sige po, Madam Tasha, mamaya i-play po kita, ayan. Pagkatapos po ng ilis ko, ayan, hinayaan ko lang siya mag-play hanggang magdamag. Ayan, maraming salamat po sa pa-member and ayan, 50 nagpalipad. Salamat po sa palipad, Madam. Sige po, i-screenshot ko yung ano mo mamaya po. Mega love shoutout to Chef Mix Channel. Ayan, from Creation. Ayan, Rodi Katamura, mega love shoutout, lalabs.
Recreation dan na po, salamat from Batang Sunstorm. Ayan. Ayan, dan Batang Sunstorm from Recreation. Dan na rin sa'yo, lalabs. Ayan, Cherry B. Arthur TW from Batang Sunstorm. Ayan. Ayan, Cherry B po nagawa ng kanyang bahay. Cherry B. Nani Silva dan build na sa'yo pasukli. Ayan. From Tasha Mix Channel. Ayan po si Madam Tasha po nakapin. Batang Sunstorm dan from Nani Silva. Ayan. New workout video from Eric. Ayan. OTW Eric from Recreation. Ayan, Tasha Mix Channel po. Ayan. Dan po si Nani Selva. Thank you, Recreation. God bless. Ayan. Muning Migalab shout out. Tamsak host from Muning. Ayan, Migalab shout out. Muning. Ayan, Jonalyn Benafe, Migalab shout out. Hello host. Ayan. Muning po nagbawa ng kanyang bahay si Muning. Ayan. Hello sa lahat from Jonalyn Benafe. Ayan. Dan watch Eric L3 from Recreation. Ayan, lablabin nyo yan si Recreation mga lalabs. Pati po yung nakapin si Madam Tasha Mix Channel. Ayan. Tamsak dan host from Jonalyn. Ayan. Arthur, pinatawa mo ko, ha ha ha. Ayan. OTW Muning from Recreation. Ayan. Arthur Saban, nandyan ka pa rin. Ayan. OTW sa nakapin. Ayan. From Arthur Saban. Nani, salamat OTW from Batang Sunstorm. Ayan. $343 mo ako, Jonalyn Binafi Pasukli from Tasha. Ayan. Ayan, Jonalyn, pasugulan na lang yung nakapin, lalabs. Ayan, si Madam Tasha. Puntahan mo yan, Jonalyn. Maraming tao dyan. Arthur Saban, Bill all na sa'yo from Tasha Mix Channel. Ayan. Ayan, Arthur, dan na po si Madam Tasha. Nakapin po siya, lalabs. Tasha Mix Channel. Ayan, balikan kita. Ayan. Dan pin from Arthur. Ayan, Madam Tasha, dan po si Arthur sa'yo.
94 941 FF need jacket eh. Need jacket daw, ayan. Ayan, 941, meron ka ng jacket. Good night, ayan. Eric L3, good night, lalabs. Thank you, ayan. Jonalyn Dan, ayan. From Balong Balsumo. Ayan, party music ni Jackie po, binababa ni Nightbot, ayan. Balong OTW sa'yo si Recreation, ayan. Tasha Mix Dan po sis, from Balong Balsumo, ayan. Thank you so much mga lalabs. Tasha Mix Dan po sis, from Balong, ayan. Recreation OTW from Muning, ayan. Kain ka ba? Kain ka? Sige. Sherwin Reyes, ayan, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Sherwin Reyes mga lalabs. OTW sa nakapin from Jonalyn, ayan. Sige, lablabin mo yan, Jonalyn, yung nakapin. Ayan, recreation 5 minutes shot sa'yo, ganda ng pasyalan, ayan. Nasa Pilipinas ka na pala, ano? Recreation. Umuwi ka na pala. Wala ka na sa Saudi. Yan, kabilbildan po sa masarap mong luto na carbonara po, yummy, ayan. From Balong Balsumo. Ayan, Muning, nagbaba po ng kanyang bahay, Muning. Balong Balsumo, kanina pa ako nakadikit sa'yo, ayan. Ayan na nga, inata si Lolo mga lalabs. Ayan, Pansy Face Trudy po, ayan, ang baba ng kanyang bahay. Sherwin Reyes, ayan. Chariby, ayan, Tamsak. James GPGP, mega love shout out sir. James JPGP, ayan. Salamat po sa patamsak, thank you so much, ayan. Arthur Saban, Sherwin Reyes, ayan. Dan sa nakapin, ayan. Nagbabakas ako sa link na binaba guys, kapag may naman ng bilbil, all lang ako, ayan. Yung mga lads, lablabin nyo yung nakapin, si Madam Kabilbil, ayan. Thank you creation from Balong Balsumo, ayan. Fancy pastry din baba ng kanyang bahay, ayan. Thank you so much Sir James, ayan, thank you so much po. And Sir James, GPGP, thank you. Thumbs up sa'yo, friend, ayan. Ayan, Sir James, thank you po, thank you, ayan. Nagpalipad po si Sir James mga lalabs. Ayan, Madam Kabilbil, baba mo na po kita, Madam, ha, ayan. Pin natin si Sir James.
Ayan, nalito ako doon sa kabilbil po. Ba't ka nalito? Ano, balong? Ba't ka nalito? Nalito ka ba sa carbonara? Ayan. Ah, si kabilbil niya yan. Ayan. Nalito daw siya, madam. Balong, inom ka ng tubig. Mga lalas, palablab yun nakapin. Si Sir James, ayan. Ang daming tao dyan sa kanya kay Sir James, ayan. James GPGP, ayan. Ayan, Eric Garcia po, ayan. Ninja ko kasi si Tasha, ayan. Inom ka ng tubig. Sir Balong, ay inom ka po ng tubig kung nahilo ka. Tasha Mix Channel dan from Nani Selva, ayan. Ayan, Recreation po nagbaba ng kanyang bahay, ayan. RB Mini Sound Tamsak Host, ayan. Salamat sa patamsak. Parehas ko kasi malaki bahay, host. Namangha ako doon. Gayahin ang luto. Baking dan sukli from Jonalyn, ayan. 62 tusok, host, ayan. Salamat sa patusok, lalams. RB Mini Sounds, ayan, palablab po sa nakapin. Ang laki ng bahay ni Sir James, ayan. Thanks, Rosbal, so mo appreciate much, ayan. Vamos ki, vamos from Nani Selva, ayan. Cooking with Sophia, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Nani Selva, thanks from Tasha Mix Channel, ayan. Jonalyn Vinafe, ayan, nagbaba po ng kanyang bahay. Nani Selva, RB Mini Sound, Eric Garcia, ayan. Cooking with Sophia, already connected from Eric, ayan. Jonalyn, dating dikit sa nakapin, ayan. Korean my friend, big love shout out, ayan. Sherwin po, ayan, ang baba ng kanyang bahay. Madam Madonna, big love shout out, pasilip, ayan. Ito main ko, guys, ayan, kay Madam. Nahilo na tuloy si Balong, ayan. Kalimbang nakita Tasha Mix Vlog po, ayan. O, sali ako sa pin, ayan. Sige lalab, sige lang Jonalyn, maya maya po, ayan. Mamaya pin kita, ha, ayan. Dan ka na sa nakapin, ayan. Sir James, dan na po sa'yo si Jonalyn, ayan. Ayan, lalabs, big love shout out, Korean my friend. Namsak Danos from Dantea, ayan. Thank you, Balong Balsumo. Sherwin Reyes, nagbaba ng kanyang pasali ako sa pin, ayan. Sige lalas, mamaya pin kita. Kunin ko yung pangalan mo, wait lang. Sino ba yun? Si Jonalyn Vinafe, Jonalyn, ayan. Hindi ko makalimutan. Ayan, oo, Balong, nang bill na ako dun kay Rose Balsumo, ayan.
Himala nakapin, hindi yan nagdidikit, host. Hindi ba nagdidikit yan? Ayan. Nagpalipad siya, lalabs. Kailang mamaya ibaba ko na lang siya. Ayan. Rosana TV Vlog, Miguel shout out. Ayan, hi host. Ayan, nagdidikit yan si James kasi laging nasa LS ko yan. Ayan. Napunta ako dyan sa kanya, nagtatamsak lang ako kasi madaming tao dyan, Madam Tasha. Sobrang madami dyan sa LS ni Sir James. Mga puti. Madaming tao dyan, puro English. Dante tamsak dating dikit. Ayan. Ang kulit ni Maui Eric Garcia, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Guys, pasilip sa bahay po ni Madam Tasha. Ayan. Uy, magagalaw na naman yung camera eh. Mga lalags. May pusa kasi ako dito, ang kulit. Takbo ng takbo. Nagagalaw yung camera ko eh. Ayan. Dating dikit ko na. Ayan. Jonalyn, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Eric Garcia. Rosana TV Vlog. Ayan. Ayan, 9 million endowments. Miguel shout out. 9 million. Namatay na yung ating Ayan, lablab na yung nakapin mga lalap. Dan na kayo sa nakapin. Ayan. Ayan, Eric Garcia. Nagbaba ng kanyang pamamahay. Eric. Ayan. Bia Pick and Mix Vlog po binababa ni Nightbot. Palablab mga lalab. Rosana TV Vlog. Ayan. Nagbaba rin ng kanyang bahay. Rosana TV Vlog, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Madam Tasha, ayan. Rosana TV Vlog din pasukli sa main ko from Tasha, ayan. Eric Garcia po, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Jonalyn Vinafe. Sherwin Reyes po, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Sherwin. Uy! Good morning, host. Ayan, pwede magtambay ako dito para makapangisda. Ayan, sige po, ayan. Jacketan kita, ayan. Ayan, may jacket ka na local. Local Voyager TV, ayan. Junalyn Dan from Madam Madonna, ayan. Ayan, Nilmar Channel po, binababa ni Nightbot. Ayan. Cooking with Sapia. Eric Garcia, ayan. Ayan, Aling Silay, win work of 10,000 from Aling Silay. Thank you, host, from Local Voyager TV. Ayan.
Rosana po nagawa ng kanyang bahay. 11 million and house. Mga love shout out. Ayan. Natakpan na talaga ako. Reggie Flores Remix. Aling Dan, Aling Silay Dan po from Madam Madonna. Ayan. Eric Garcia po nagawa ng kanyang bahay. Madam Madonna. Ayan. Fancy Face Trudy po nagawa ng kanyang bahay. Eric Garcia. Ayan. Fancy Face Trudy po. Ayan. Nagawa ng kanyang pamamahay. Local Voyager TV. Ayan. Nagawa po ng kanyang bahay. 551 mo ako Pansy. Ayan. Ayan, Jonalyn, baba ka ng bahay, Jonalyn. Jonalyn, baba mo yung bahay mo. Madam Madonna Dan Kalimbang, ayan, parang balong. Jonalyn, Vinafe, baba yung bahay mo. Rosana Dan, ayan, parang cooking with Sapia. Cooking with Sapia po nagawa ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, Fancy Face Trudy po nagawa ng kanyang pamamahay. 8 million and house. Mag-love shout out. Jonalyn, magbaba ka na ng bahay mo. Jonalyn Vinafe, baba ka ng bahay. Rosana, ayan, nagbaba rin ng kanyang bahay. Tasha Mix Channel, thank you from Pansy, ayan. Ayan, Lagadag Family, tamsak po Lagadag, ayan. Salamat sa patamsak. Ayan, may jacket ka na po. Lagadag Family. Madam Madonna po nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, Travelers po. Padikit please from Travelers. Walking with Zapia. Ayan. Nag-love shout out to all. Jonalyn, nandyan ka pa ba, Jonalyn? Jonalyn, nandyan ka pa, Jonalyn. Wala na si Jonalyn. Punta tayo kay Kuwik with Zapia. Ayan, kanina pa siya. Salamat po from Lagadag Family. Ayan. Travelers, padikit po please from Travelers. Ayan. Local Voyager. Tingnan kung main mo ba to. Yan, tingin ko local kung nakapin ako ay nakadikit ako sa iyo. Ayan. Tasha Mix Channel, madam. Ayan. Tingnan ko local para masuklian na kita. Hindi pa ako dikit sa iyo. Yan, suklan na kita local ha. Local Voyager TV. Ayan. Sinasabay mo ako local.
Ayan, 670 ka na local. Ayan. Sonic Wave Disco Mobile. Ayan, Jonalyn, Madam Maluna Dan Sukli. Ayan. Jonalyn, tinatawag kita kanina. Kasi ipipin kita. Ayan. Pagkatapos ka na lang ni Cooking with Sapia. Ayan. Sherwin Reyes na gumawa ng kanyang bahay. Ayan. Jonalyn. Ayan, 14 million in the house. Miguel Lab, shout out. Guys, pasilip from Tasha Mix Channel. Ayan. Yung mga lalas, lablabin mo yan. Si Madam Tasha Mix Channel. Rosana TV Vlog. Ayan, nagbawa ng kanyang bahay. Ayan, 14 million in the house. Miguel Lab, shout out. BG po, BG. Ayan. Ayan, Lagadag Family. BG, salamat sa pa-BG Lalabs. Jonalyn, kanina pa ako dikit sa'yo. Ayan, from Madam Madonna. Ayan, 15 million in the house. Miguel Lab, shout out. Rosana TV Vlog. Ayan, nagbawa ng kanyang bahay. Palablab po yung nakapin mga lalas. Palablab. Pasensya na sa inyo host, baka hindi ako maka-response agad ako kasi nasa biyahe po. Tuloy-tuloy ako maka-monitor sa inyo. Sige lang lalabs sa'yo, local, mag-iingat ka dyan. Okay lang yan, baba mo lang yung bahay mo. Ayan, Madam Ara and Elos, ayan. Tamsak Danos, mega love shoutout po, Ara and Elos Vlog. Salamat sa patamsak. Sige, baba ka ng bahay lokal. Ayan. Upcoming Elis patamsak. Salamat. Ayan. Ayan, patamsak na kapin mga lalabs. Upcoming LS. Ayan, Rosana na gumawa ng kanyang bahay. Rosana. Ayan, Dragon Gaming. Miguel Lab, shout out. Guys, pasilip po yung bahay ni Madam Tasha. Ayan, binaba po yung kanyang bahay. Ayan, Sherwin Reyes, nagawa ng kanyang bahay. New video from Dragon Gaming. Ayan. Tamsak na ako, Madam. Ara? Madam, please return from Cooking with Sapia. Ayan. Madam Madonna, pasuklan na lang po si Cooking with Sapia. Handa na ako sa yung dalawang tamsak, R&D Elos Vlog. Ayan. 941941FF. Ayan. Nagbawa ng kanyang bahay. Pansy. Ayan, nagbawa ng kanyang bahay. Edgarski, wag ako. Ayan. Bakit po si Edgarski? Ayan. Patamsak naman loads from Edgarski. Ayan. Cooking with Sapia po. Ayan. Ang ng kanyang bahay. Cooking with Sapia. Patamsak loads.
Rosana, ayan, nagbaba ng kanyang bahay, Rosana. Tamsak naman loads from Edskarsky, ayan. Malaki na rin ata yung bahay niyan eh. Ayan, kung with Zapia po, nagbaba ng kanyang bahay, kung with Zapia. Dan sa nakapin na Ara and Elos vlog, ayan. From Tasha Mix Channel. Tasha Mix Channel OTW from Ara and Elos vlog, ayan. Nilmar dating dikit from Balong, ayan, salamat lalabs. Lawi, Nilmar dan dikit from Balong, ayan, salamat na lang sa pagdikit kay Nilmar, ayan. Magbakas kayan, susuklaan kanyan mga lalabs. Fancy face Trudy, ayan, gumawa ng kanyang bahay. Ayan, 10 million in the house, Miguel Abi, shout out 10 million. Alagad ni Ara, ayan, dikit ko sa iyo manay ho, so TW kay Bilbil, ayan. Ayan, salamat po Madam Ara, ayan. Nilakitan ko yan. Fancy face Trudy, ayan, nagbaba po ng kanyang bahay. DJ Edrin on the mix. And Ernie Barrera po, binababa ni Nightbot, mga lalabs, ayan. Palablab naman po kay Sir Ernie Barrera. Our street, many sound system. Madam Madena full pack package from Eric Garcia, ngayon. Kabilbildan from Ara and Elos vlog, ayan. Thanks you Ara, ayan, from Tasha, thank you. AJ Jacket Host, AJ, ayan. AJ Miguel Abi, shout out. Yan, may jacket ka na AJ, thank you for coming lalams. May jacket ka na AJ, pwede ka na magbuba ng yung bahay. Main mo ba to AJ? Ayan. Hindi mo siya main. Welcome ka Bilbil, ayan.
Rosana TV Vlog, nababa ng kanyang bahay. Ophelia, ayan. Pinababa po ni Nightbot. Pasokli host, thanks. Ayan. DJ Erdrin on the mix. Main mo ba to AJ, yung dinikit mo? Do it. Here we go again. Ayan, baba mo yung bahay mo AJ. Ayan, win work of 10,000 from Aling Silay. Ayan. Rosana, ayan, ang baba ng kanyang bahay. Rosana TV Vlog. $10 million daw sa mga love shout out. Ayan. RN Elos Vlog, ayan, thank you. Ara, ipangisda mo din yung ninja mo para hindi rin kawawa kung didikit sa'yo at lagyan mo ng video, ayan. Nilagyan ko ng isang alagad mo, ayan. Mention lang po from Ara, ayan. Rosana, please return from Cooking with Sapia, ayan. On the mix. Ayan, 10 million daw sa mga love shout out. Ayan, punta tayo kay Rosana. Si Jonalyn wala na. Mix of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction, campeón. This is the mix of DJ Romar, the best. Yan, dinikit ko yung isa sa'yo, Madam Ara. Miss you, Ara. Ito, kabilbo. Ayan. Kabilbil. Jaketan natin yan, Madam. Ayan. Miss you, Ara. Kabilbil. Dikit ko ulit sa'yo. Ayan. Destruction, powered by Carles Mix Club DJs. Yan, may jacket na po yan, Madam. Rosana TV Vlog din, pasukli, ayan. Magbaba ka ng bahay mo, EJ, para masuklian ka. This is the mix of Carles Mix Club DJs. Ayan, This is Team Destruction. bahay kabilbil from Miss, ayan, Miss you, Ara. Basta Team Destruction. Salamat po, Madam, kabilbil. This is the mix of DJ. Yan, Rosana, naka, ano ka po, nakapin. Kuya Jong, may love shout out. Kuya Jong, may love shout out po, Kuya Jong. Ayan. This is Team Destruction, powered by Carles. May love shout out, Kuya Jong.
Maraming salamat po from Rosana. Wala nga naman po, Madam Rosana. Alam ko dikit na tayo. Tingnan ko nga. This is the mix of DJ Romar, the best. Ayan, Miss Yuara po, nagbaba ng kanyang bahay. Dati naman tayong dikit, Madam Rosana. Unboxing muna ako, ayan. Opo, salamat, ayan. Salamat din po, Madam Rosana. Ay, ang laki ng bahay mo. $941FF, ayan. AJ, hindi ko makita bakas, ayan. AJ, magbaba ka ng bahay mo, magbakas ka, ayan. Hindi daw makita yung bakas mo ni Rosana. Dante Valdez, we can have shout out. May rider list pala to. Arthur Saban Lalabs. Ayan, nandyan pa rin si Arthur. Rosana, ayan. Rosana TV Vlog. Baba ng kanyang bahay. Rosana OTW from Dantea. Miss Yuara, ayan ang baba ng kanyang bahay. Miss Yuara. Thank you, Miss Ara. Ayaw gumana. Rosana TV Vlog. Yan, dance na nakapin from Arthur Saban. Ayan. Ayan, Madam Rosana, pasuklian na lang po si Arthur. Opo, host. Ayan.
Arthur OTW from Dantea Valdez. Ayan. In Arthur Saban. Arthur full package from Dantea Valdez. Ayan. It's me, Jimmy. Love shout out. Ayan, Dantea Valdez. Nagbaba ng kanyang bahay, Dantea Valdez. Dan ako sa nakapin, Rosana. Tinikita kita ng isang banana. Ayan. It's me, Jimmy. Love shout out. Ayan. Lagasan ako. Ayan. Lagasan ako. Kasi pinin kita ganun yun eh. Naglagas na nga si Lolo. Yan sa akin kinain 10. Ayan, nangain na nga si Lolo mga lalabs. Hindi na talaga ako makakaalis sa 220. Naglamon na naman mga lalabs. Thanks for watching. Ayan, nangain na si Lolo. A like would be appreciated. And don't forget to subscribe. Ayan, Madam Rosana. Nasa bahay mo pa din ako. Yan, 944. 941 pala. Sige, 941. Magsukli ako sa'yo, ha. Main channel mo pala to, 941. Nangain na si Lolo mga lalaos. Kinain sa akin 10 Rosana. Ayan, return to you 941 FF.
It's me, Jim. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Uff. Yan, travelers. Lumaba ng kanyang bahay, travelers. O nga, ano, Madam Rosana, taglagas nga. Kasi alas 8 na eh. Ha ha ha, yan. Oo, ano, naglagas nga, ano, Rosana. Hindi na ako makaalis-alis dito. Yung nakapin hindi pa nagsukli, ayan. Dantia Valdez Manuklika po, ayan. Kinainan naman ako, ayan, from on channel. Dantia, magsukli ka po, Dantia, ayan. Yan si Dantia po nandyan. Pam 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 pam. Ngayon ni Lolo umakyat, ayan. Oo nga, Madam Rosana, tingnan mo. Nasa 222, lagi na lang yan nagtutututu araw-araw. Nag-ano na yan, nag-60 na yan eh. Wala, kinain talaga ni Lolo. Panay kain si Lolo, Madam Rosana, ewan. Minsan nakakatamad managing eh. Kasi kinakain lang. Marie Rose Vlog Tamsak Hos, ayan. Big love shout out Marie Rose. Tuloy lang guys, ayan. Oo nga, host. Huwag tayong mawalan ng pag-asa habang may
Rosana nagbaba ng kanyang bahay. Masanay na kayo sa lagas. Ayan. Ayan everyone, siguro mag-out na ako Madam Tasha. Ako may pasok pa, ayan. I-play kita Madam Tasha ha, ayan. Yung playlist mo, ipi-play ko na ngayon. Ayan everyone, ako po mag-out na. May pasok pa ako mamaya. Kailangan din natin matulog kahit 4 na oras lang, ayan. Panay kape na naman ako nito mamaya sa duty, ayan. Beginning, ayan Madam Tasha po, maraming salamat. Ayan. I-play ko po yung playlist mo, Madam. Alis mo na bukas uli, ayan. Ayan mga lalab, see you tomorrow, ayan. Ayan Madam Tasha, i-post ko na lang sa YT ko, ayan. Alisada, thank you lalabs, you are late today. Thanks everyone, ako po yung mag-out na. Thank you so much Dantia Valdez, Mary Rose, ayan. Madam Tasha, Rosana, everyone. Alisada, thank you so much everyone, bye bye. Ayan. See you tomorrow mga lalams.